Magandang umaga mga kaluto. Ngayong umagang ito mga kaluto ay magpapaksiw po tayo ng kabasi. Bali first time ko rin po itong makakain at lulutuin mga kaluto. Ang kabasi po ay nahuhuli lamang ito sa tropical country. At dito po sa atin sa Pilipinas ay marami po ito sa Pangasinan. Halika kayo, samahan niyo po ako. Ayan mga kaluto, ilalagay na po natin yung ating sangkap. Ilagay na natin yung bawang, sibuyas, at yung ating luya mga kaluto. Ayan, magtitira lang po tayo para sa pang-ibabaw mamaya sa isda, yung ating ricado. Ayan, lalagyan din po pala natin siya ng dahon ng luya mga kaluto. At kumuha na lang po ako sa aking mga pananim na luya, yung dahon mga kaluto. Yan, lalagyan po natin para magsilbing aroma itong paksiw natin, itong dahon ng luya mga kaluto. Yan, bali itatali lang natin mga kaluto yung ating dahon ng luya. At pagkatapos po niyan, ayan, ilalagay na po natin yung ating kabasing isda mga kaluto. Ayan, bali 1 kilo po yan, yung ating kabasing isda. At pagkatapos po nating mailagay itong ating kabasing isda ay ilalagay na natin yung mga natirang ricado pa sa ibabaw ng isdang kabasi mga kaluto. Yan mga kaluto, ilagay na natin yung mga natirang ricado pa, yung dahon ng luya, yung ating siling panigang, at yung natirang bawang, luya, at sibuyas mga kaluto. Pagkatapos po niyan ay isusunod na natin yung ating asin. Yan, medyo tansyahin na lang din po natin yung ating ilalagay na asin. At yung alat na gusto po ninyo mga kaluto. At isunod na rin po natin yung ating suka at yung kanyang asim. Yan po yung gusto kong timpla. Kaya tatansyahin ko lang din po. Kayo na lang din po ang mag-adjust mga kaluto ng inyong timpla. At pagkatapos po nating malagyan ng suka ay maglalagay po tayo ng tubig. Kalahating baso lang po. Kasi po pagka itong isdang ito mga kaluto ay napakuluan mo, medyo maglalabas pa yan ng tubig mga kaluto. So yan mga kaluto, buksan na natin yung ating kalan at hintayin po nating kumulo itong ating paksiw na kabasi mga kaluto. Yan mga kaluto, kumukulo na siya. At tikman na natin mga kaluto. Yan mga kaluto, okay na po yung kanyang lasa. At pakuluan lang po natin siya hanggang sa unti na lang po yung kanyang sabaw mga kaluto. Yan mga kaluto, medyo wala na pong sabaw, okay na po siya. Ngayon naman mga kaluto ay
hahanguin na natin tong ating nilutong kabasi mga kaluto. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag po natin kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At sa mga dati kong subscribers ay maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Yan mga kaluto, hinahango na po natin itong ating nilutong paksiw na kabasi. Maraming salamat po. Mangantay yon.